Hello guys! Welcome back to another episode. For today's video ay mag-install po tayo ng pocket door at i-share ko po sa inyo kung paano ko po ito ginagawa. Okay guys, umpisa na po natin. Let's go! Guys, magpapalit po tayo ng pocket door. Yan po. Yan. Nasira kasi yung slab. Yan po yung loob niya. Ito po. Yan yung slab dati. Yan, may butas. Ipapalitan ko ng bago. Yan guys. Yun guys, ito yung lagyan ng lock niya. Bali, iti-trace lang natin siya. Tapos kakatin natin ng jigsaw para mabilis. Yan guys, nakatapo natin. Yan, bali lagay na natin yung lock. Bawal papunta doon. Yan guys, lagay na yan. Ito guys, nalagay na natin yung lock. Hawakan. Guys, ito yung hardware niya. Okay. Yan na guys, nalagay na natin yung roller. Yan, itatry natin. Bali dyan po natin siya isusuksok. Yan, punta doon. Yan, bali tanggalin ko itong isang jam na to. Masikip kasi. Yan, ito na siya guys. Lagyan natin. Yan. At bago natin pipinturahan muna natin yung door slab. At napinturahan na po. Yan na po siya. Bali, tinanggal ko kanina yung handle. Bali, kakabitan natin ngayon. Babalik na natin. Yan to guys. Bali, babalik lang natin yung luma. Bali, hindi naman to bago yung luma. Ganyan lang natin. Ayan. Tapos screw lang. Yan na po yung pocket door natin na install ko na. Pinalitan yung luma kanina. May butas. Yan. Yan po yung loob niya guys. Yan po. Yan niya. Release niya sa loob. Saka yung roller. Guys, sasara na yan. Oh.
Guys, hanggang dito na lang po yung video natin. Maraming salamat po sa panonood. At kung bago pa lang po sa channel nito, please do subscribe, like, and share. At pakita rin po yung notification bell para update po sa mga videos natin. Maraming salamat po. See you to my next video. Bye-bye!